Christmas season na po at I'm sure marami sa inyong gustong bumili ng bagong phone at nalilito kayo kung ano bang phone yung bibilhin ninyo. So meron pong mga iba't ibang mga features na focus ng kada mga unit na nilalabas ng mga phone brands ngayon. So what if meron po akong ipapakitang phone sa inyo na nabili ko, personal ko pong binili ito, ginamit ko ng mga 3 weeks na po ito siguro sa akin. Ito pong Tecno Camon 40 Pro 5G na halos nandun na po yung mga magagandang features na hinahanap nyo ngayon sa isang phone. Diba? Unang-una, slim. Yan, slim siya. Manipis po siya. Di rin siya masyadong slim katulad ni Tecno Spark Slim. Kasi yung tendency naman nun sa sobrang slim, parang madulas sa kamay. And then yung weight nito, lightweight din siya. Hindi lang siya kasing lightweight ni Tecno Spark Slim. So yun po yung isa sa phone na pinagpipilian ko nung binibili ko po o nung bibili po sa ko ng aking bagong phone. At ang isa pa na factor na ito pinapili ko, si Tecno Spark Slim, wala siyang 5G. Ito merong 5G. At yung budget ko po noon at that time is 11,000. Meron din akong ibang mga unit na pinagpilian kay Infinix, yung Note series nila na nasa 10,000 price din yung range noon. Kaso wala naman siyang 5G. Ito may 5G. Plus yun pa, pang gaming phone naman ni Tecno, yung POVA series, ay sa camera naman mas maganda po yung configuration ng camera nito kasi 50 megapixels din yung main camera niya. Ewan ko lang yung alin niya dito yung 50, basta yung isa ay 50 main, yung kanya mga main cameras, and then 8 megapixels ultra wide. Yung sa POVA series na tinignan ko ay 2 megapixels lang siya. So yung pinagbabasehan nga dito yung aking price range na hanggang 11,000. So mas gusto ko pa rin ito. Plus yung kanyang ginagamit na chipset, parehas lang po sila ng mga mid-range gaming chipset na ginagamit po ng mga lumalabas ngayon na Dimensity 7300. So kamukha din nun. So but kukunin ko pa yun. Ito na yung kukunin ko. Mas kamukha din ng mga chipset. Yung kanyang chipset 7300. Then mas maganda ba yung camera, yung configuration ng camera. At yung Antutu score ay nasa almost 900,000 kung Antutu version 11 yung gagamitin nyo. Pero ang sinasabi po dun sa mga reviews na nakita ko, kung Antutu version 10 ay nasa 700,000 yung Antutu score. So pasok sa upgrade dahil yung ginagamit ko pong phone ay nasa 500, almost 500 lang yung Antutu score nito. So ito maabot na siya ng 900,000. Compare ko po, Antutu score tayo. Yung phone na gamit ko po kasi ipan-record ko ay Tecno Camon 19 Pro, ay nasa almost 500,000 yung score. Ito nasa almost 900,000. So mataas pa rin siya ng nasa 300,000. And then yung camera nga niya maganda, di ba? Yan, meron siyang mga AI features plus snap. And then yung zoom, isa pa yung nagustuhan ko po dito, yung zoom niya. Pag nag-zoom ka ay kahit na yung zoom na yung zoom na yan, smooth yung transition. Yung mukha nung mga iba, pag nagre-record ka, yung zoom, pag nag-zoom ka, lalo nang pag ginanon mo, mag-shake. Ito hindi, di ba? Hindi siya nag-shake, di ba? Maganda yung transition niya pag nag-zoom. So ito pa, maganda yung camera, and then matibay. Ang phone na po ito ay solid yung build. Wala po siyang tumutunog-tunog pag pinipisil mo. And then yung screen niya, naka Corning Gorilla Glass 7i. So meron kayong peace of mind na hindi basta-basta
magagasgasan or mababasag yung screen nito. Nasubukan ko na po yung tibay ng screen nito kasi nung isang beses nadulas ako, baha-baha po kasi sa amin nalaglag, hindi nalaglag, nadaganan ko. Yan yung nangyari, yung case po niya na isa, nagka-damage, nadaganan ko po siya dito, nakabulsa po kasi nadulas ako, nagdaganan ko siya dito po siya na damage yung sa case. So yun, sabi ko matibay ito. And by the way, kung makikita po ninyo, black po yung iba yung kulay ng mga camera lens ng phone ko dahil po nilagyan ko po siya ng lens protector po to para mga takip, para secured po pati yung lens ng ating phone. At pagbili nyo po ng phone na to, meron po siyang hydrogel screen protector. So yung hydrogel mas fit po siya. Yan, parang plastic lang po kasi yun pero anyway, matibay naman po kasi yung screen nito. Okay na kahit hindi ka mag-tempered, yung kasi disadvantage ng tempered sa gilid na tutok na naaangat pag nilagay nyo na yung case. So hindi rin ka-advisable yung tempered glass. And then meron pang isa na feature na maganda dito, naka IP6869 water resistance na to, dust resistance. So ibig sabihin nun, ito po pwedeng malublob sa tubig. Halimbawang malaglag nyo, lalo na sa amin, baha-baha po sa amin, mahulog ko sa tubig, hindi po ito basta-basta masisira. Yung sa ibang mga phones na tinignan ko, lalo na sa price range ko nga 11,000, ay 64-65 lang, splash lang po yun, dust and splash resistance lang yun. Ito mas mataas, 68-69, pwede na siyang malublob. So kung check nyo po yung ibang mga videos ni Tecno, pinang-picture po niya underwater pa to, or yung iba nga nilulublob talaga dun sa may parang mga tabo or ibang tabo, hindi naman tabo, yung mga nakita ko meron silang mga parang water tank na maliliit, binabasa po nila talaga. Pero hindi ko po in-advise na gamitin yun ito underwater kasi yung warranty pag nagka water damage ay baka maalis. And magandang camera, matibay, yung processor, gaming processor, at water resistance, at yung update po nito. Ito po isa deciding factor na ito din bibiling ko kasi nga yung Android update nito hanggang Android 18. Yung sa iba ay hindi tayo sigurado. Ito ay nakapromise na po agad na up to 3 major updates. Yun po yung nakalagay sa store ni Tecno na hanggang Android 18. Android 15 po siya out of the box at ma-update po siya up to Android 18 plus. Meron po siyang 6 years fluency. Ano po yung ibig sabihin nun? 6 years fluency. Dahil nga meron siyang 3 major Android updates, ay pag gagamitin niyo po ito sa loob ng 6 na taon ay smooth pa rin yung phone, parang bago, parang pa rin siya. Yung gamit po nyo ay maayos pa. Hindi katulad po ng iba na wala ng Android update, ay yung ibang apps ay hindi na maandar tulad ng YouTube. Naka-experience po kasi ako ng ganun. Nagtanong sila sa akin ba't daw hindi umaandar yung YouTube nila, chinek ko, luma na pala yung Android version na ginagamit nila. Ito hindi. Tapos ang dami pa niyang AI features. Yan, problem solver, image dock, diba? Flash snap, song identification, personal removal, AI portrait, AI image extension, diba? Madami po siyang AI features na gano'n na rin po yung mga pinapakita ni Samsung ngayon, yung mga AI features sa photography. Marami po siyang gano'n. And then yung isang bonus pa na gusto ko sa phone na to ay meron siyang included, meron siyang freebies na Bluetooth speaker at power bank. Ito po yun.
So sa pinili mo na 10,000 plus 10,600, or pag binili nyo pag sale, yan, naka-sale po siya ngayon, ay 9,300 po yung nakita ko. 9,300 kay Rules, 9,600 kay Official Tecno Store. So pag binili nyo, meron siyang ganito, yan, libre. Kay Rules kay Rules po, yung sa store sa Lazada. Kay Rules ko po nabili kasi nabinigyan ako ng ganito. So kung bibili po kayo sa official store ni Tecno, ay tanungin nyo kung meron siyang freebies na power bank at Bluetooth speaker. Kung wala, ay bumili kayo kay Rules, mas mura pa. Doon ko po siya binili, at bali safe naman kasi yun po ay last mall. Maganda, meron pa siyang ganito na inclusion. So ito, nagamit ko po ito nung brown out. This, meron tayong additional power bank at Bluetooth speaker pag nanonood ka ng movies, para mas maganda yung sound. Yan. Tapos ano pa, yung isa pa sa features nito na maganda, naka Dolby na po ito, dual speakers pa siya, no? So meron pa siyang dalawang speaker, so mas maganda, immersive yung panonood nyo ng Netflix at YouTube dito sa phone na ito. Yan. So napakaganda ng phone na to, tingnan nyo, slim yung design. Yan. Ito, binilang ko po siya ng ibang case kasi yung case nga na included niya madulas. So ito, rubber, para hindi madulas sa kamay. Ito po yung ating personal review nitong Tecno Camon 40 Pro 5G. Kung gusto niyo pong bilhin nitong phone na ito, ay include ko po yung affiliate links natin kay Rules at official store ni Tecno. Lahat po yun, dalawang yun ay sa last mall. So makakasigurado po kayo na hindi peke at genuine at bago yung unit na mabibili nyo. Sa katunayan, nakano pa ito, sealed. Maraming pong salamat. Bye-bye.